Ha? Masa man, luguwat ko? Okay. Okay. Good morning to all our participants. Welcome to the ninth and the last session of the National Productivity Webinar Series. I am Earl de la Victoria of the Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Caraga, and co-moderating this session is Ms. Pia De Jesus, who will be joining in. As background, the National Productivity Conference is platform for discussing developments and issues on the country's productivity and competitiveness. In the past, we have been conducting this conference face-to-face, but this year, we are doing it online via Zoom and Facebook Live. And replays can be watched on YouTube. It is in compliance with the health and containment measures because of the pandemic. It is also because of the deficits created by the pandemic on labor markets that we decided to adopt as our theme, driving productivity in the better normal. Before I introduce our resource person this morning, friends, we'll just have a few preliminaries. We will turn your videos off and keep your audios on mute while the session is ongoing to minimize interruptions. We encourage you to answer the poll questions that will be flashed in your screens. Q&A and chat boxes are available in the bottom of your screen for your questions, comments, or feedback. And please, make sure that you complete your evaluation form after the session to get your certificate of participation. Moving on to our poll, Sir Edward, can we pull up the first question, please? Okay. So for the first question, what is your company's biggest automation challenge or hurdle? Choose one. Cost of automation, competence of workers, knowledge about digital technologies, impact on employment, others. Again, what is your company's biggest automation challenge or hurdle? Cost of automation, competence of knowledge of workers. Yes. Wrong ba? Okay. Again, what is your biggest automation challenge or hurdle? Cost of automation, level of knowledge and skills, impact on employment, others. Okay, thank you. Please, Edward, pull again the second question. For the second question, which of the following features of a digital tool is most important to your company? Allows simultaneous collaborations, compatible or integrates well with other online platforms, subscription cost, allow online work, others. Choose one. Again, which of the following features of a digital tool is most important to your company? Allow simultaneous collaborations, compatible or integrates well with other online platforms, subscription cost, allows online work, and other.
Thank you. For the next question, please. At what stage of automation is your company in? Not started, planning stage, launch automation, fully automated, don't know, uncertain. Choose one. At what stage of automation is your company in? Not started, planning stage, launch automation, fully automated, and don't know / uncertain. Okay? Thank you. We will show the results after the presentation of our resource person. Sir, wala naman mo dagan, sir. Okay. Now, let me introduce our speaker. Our speaker is an energetic planning analyst for 15 years, specializing in developing innovative solutions to organization problem at Texas Instruments. Successfully founded and operated a growing dog breeding business named ARPS and POS 14 years, and co-owner of Session Event Planning and Coordination established in 2015, and co-owner of Session Groceries. Our speaker has received numerous awards on innovation and project management. She received Mang Inasal Gawad Pilipinoy last year. And she graduated from the University of Baguio with a degree in commerce, major in marketing. To present the automation leading practices in transitioning to the new normal, it is our pleasure to have with us this morning Ms. Eloisa Romaraog Dega. Audio mo, audio, sir. Walang audio. Hello? Hello, Sir Earl. Naririnig niyo po ako? Yes, loud and clear. Ngayon lang. Okay. Okay, so maganda umaga sa inyong lahat. Pasensya na kayo sa aking mga technical problems. Okay po, maraming salamat sa 476-75 na umattend ng automation ng ating National Productivity Conference webinar series. At sa pagkakaalam ko po, ako po yung pinakahuli na inyong naimbitahan. Maraming salamat po sa inyong oras. At sa lahat na bumubuo ng national conference na to, ako po it's really my pleasure. Ngayon, bago po ako magsimula nitong aming ginagawa sa Session Groceries, gusto ko po munang mapanood ninyo kung ano yung behind ng Session Groceries. Check po natin yung video na aming ipapanood.
yung 1 kilo, bigay mo lang. Ano naman ang kakainan naman ng pamilya pag ganito? Ang farming ay sugal. Normal yan. Kadalasan kasi mga tanim is 45 days to 60 days. So dadalhin yan sa trading post. Pagdating no, maasa kami na mataas yung demand at mababa yung supply. Kung talagang oversupply na, talagang bumabagsak na. Ayaw mo nang i-harvest kasi pag magkukwenta ka na, wala na. Bahala na. Wala kang mapapala sa farming. Kinamuhian ko yung pagpa-farm. Napaka-heartbreaking kasi ng part na yun na in-effortan ni farmer yan. Lahat ng pawis, pagod, pera, panahon, iiwan pa niya ang family niya para lang mag-harvest. Na-realize ko na gusto ko nang tulungan yung mga farmers nung nagiging part na ako ng buhay nila. Gamit ang kanyang 2-in-1 na galing at talino, napabuti niya ang buhay ng iba. Narito ang kanyang kwento. So dati kasi ang ginagawa naman namin is purely business. Tapos nag-evolve siya dahil dun sa mga farmers na kailangan talaga ng tulong. Pagka-part siya ng Session Groceries, i-ensure lang niya na nakakapagtanim siya. So ibibigay niya sa amin kung ilan ang available na products. Naka-display yan sa mobile app. Si farmer naman, i-harvest niya yan, i-repack naman ng fulfillment center namin. So ma-check na kung kompleto yung vegetables niya, dalhin sa Manila, sa house to house. Yun na. Parang too good to be true na kami na yung mag-pricing. Bigyan natin ng motivation yung mga farmers. I-motivate natin sila, uy sige, magtanim kayo kasi meron tayong market. Poprotektahan nyo kami pero ipoprotect namin kayo. Meron kasi yung time na pag sasabihin ng anak ko na hindi ko ma-provide dati, nabibigay ko na. Ganito pala ang farming dapat. So yun yung vision ko. Magkaroon ng true dignity yung farmers natin na pagkatapos nilang magtanim at mabenta yung tanim nila, deserve nilang matulog sa maayos, deserve nilang kumain, deserve nila na pumunta sa lugar na gusto nilang puntahan at makapagpahinga. Kay Ma'am Eloisa, maraming salamat. Kaya ate, salamat. Alam ko marami pa siyang matutulungan. Napakalaki ng puso mo para sa mahihirap na farmers na tulad namin. Aasahan nyo rin ang mga farmer ay laging nakasuporta kay Ma'am Eloisa and sa Session Groceries. Na baka this time, maibigay namin yung deserve ninyo. Ayun, so maraming salamat po at nakita ninyo kung ano, nakikita ko po yung mga messages ninyo dito about sa Session Groceries. So ngayon, naatasan ako na bigyan kayo ng inspiration about sa automation, paano ba namin ginawa yon sa isang industry na hindi naman natin nakikita kung mabibigyan ng chance maging automated. Okay. Okay, so ano nga ba, bakit nga ba namin pinagtutuunan ng pansin tong automation? Nung nakita ninyo sa video, since nanggaling ako sa isang industry ng mga more on about sa automation, nakita namin na pwedeng i-connect yung dito sa mga magsasaka at saka dito din sa mga ano natin, sa mga tsaka dito sa industry nito. So yun yung mga gusto nating makita, gusto nating gawin para din sa farming. Pero farming plus technology, di ba parang imposible kasi yun? Kasi paano mo siya gagawin, maraming problema behind ng farming na yan. At pagka kinumpare mo ang farming ng Pilipinas at farming ng halimbawa Japan, magkaiba kasi yan. Kasi 'di ba sa pagtatanim pa lang ektarya na yung ginagamit nila. Sa atin napakaliit like 500 square meters. So farming plus automation for now in the Philippines is not valid. Explain natin isa-isa yan. So naniniwala ba kayo dito na Filipino farmers is a dying breed? Ako medyo sa tagal ng pagkikipagtrabaho ko sa mga magsasaka, nakikita ko na konti na lang ang pumapasok ng mga magsasaka
At the same time, marami nang nagre-retire na farmers. So ano bang ini-imply nun sa Pilipinas o sa ating mga Pilipino? Bakit nga ba kasi ganun? Unang-una dito, tumatanda ang ating mga magsasaka. Ayan, 13 years remaining na lang ang meron tayo. Paano ko nasabing 30 years? Kasi average age ng farmers ngayon ay nasa 57 years old. Kapag nag-retire sila ng 70, ready ba tayo within that 13 years na magawa natin lahat ng improvement sa farming industry? Ano pa? Limited kasi ang education na meron sa ating mga magsasaka. Like, sa nakuhang survey, grade 5 lang ang average level ng education ng mga magsasaka ngayon. And they're less receptive to new farming technology. Siyempre, pagka ganun po yung edad na, ay ganun po yung level ng understanding or level ng grade na meron tayo, yan po ay may hirapan na pumasok sa new farming technologies. Kahit turuan mo sila, medyo nahihirapan din. Limited yung knowledge sa business. As we know, farming is business, di ba? Kaya lang, hindi yan na-inculcate sa mga magsasaka na meron tayo. And lahat tayo mag-agree na zero ang access ng mga taong ito sa digital technology. Ito pa, may nakikita pa kaming problema. Ito po, uncontrollable. This is a very risky business, ang farming. Bakit? Sa dumaan lang na bagyo nitong si Rolly, ito na kaagad ang kanyang naapektuhan. Hindi ba meron tayong around 1.75 billion loss? Kasi hindi naman natin makukayang kontrolin ng bagyo. And being a farmer, sabi nga dito, being a farmer is like being a priest. You take a vow of poverty and make a pact with the Lord that no typhoon will come and destroy the crops. So uncontrollable talaga yan. Hindi natin masasabi kung kailan kaya. Kahit itali nila yung pananim nila, hindi pa rin masasabi na hindi mahagap ng bagyo yan. Okay, what else? Young people living rural areas. Bakit? Sabi nga ni Miss Che Atiliano is, farming is sexy, sabi niya. Pero young people, hindi nila nakikita na ang farming is sexy. Bakit kasi? Farming is very hopeless para sa kanila. Kasi associated yan sa poverty. So no farmer would want their children to become a farmer. Ikaw ba, sa 511 participants na meron tayo ngayon, gusto mo ba na yung anak mo ay maging magsasaka? Kung pareho pa rin ang ginagawa ng magsasaka ngayon at hanggang sa susunod na mga panahon. Di ba marami tayong nakikita din ng mga tinatapon ng mga crops dahil hindi na siya kumikita, masyadong mababa yung presyo. Yung presyo po na sinasabi natin na cabbage na nasa 4 to 5 pesos per kilo, that's very true. Kasi yung sistema na meron is hindi pa talaga naiayos. Okay. Ito po yung kinakatakutan namin, ako personally, dun sa dito sa nangyayari. So, ang population natin ngayon, 2020, is nasa 108.8 na, 110. And we're seeing 2% growth ng population per year. So kung mangyayari yan, madadagdagan ng population natin. However, for the food security or for the food assurance na binibigay sa atin ng farming industry is hindi natin yan makita. Bakit? Kasi nung nakita natin kanina, maraming nagre-retire pero walang pumapasok na new breed. What else? Ginagawa yung mga lupain na maging subdivision or kino-convert into something na lang ang lupa nila kasi hindi naman talaga appealing na gawin mo pang business yon. So ito po yung mga gusto nating i-resolve na issues. But yung mga existing na farmer natin ngayon, nagtatrabaho pa rin sila para makakain tayo. Sa amin, sa Session Groceries, we are all part of the ecosystem. We are not saying na yung ginagawa namin sa Session Groceries na tinutulungan ng mga magsasaka,
at ino-automate ang process ay isang bagay na 100% solution, of course not. Ang problema po sa farming industry ay kailangan ikaw, ako, ang lahat ng meron sa Pilipinas at lahat ng ginagalawan natin is part of the ecosystem na kailangan nating i-resolve. So ano nga bang ginagawa natin para ma-resolve itong issue ito sa farming industry? Sa tingin ko, ito lang yung very little part ng pwedeng magawa ng Session Groceries para may mapamana tayo dun sa susunod na generation. Like, inuna naming binago ang mindset ng magsasaka. Mamaya i-explain ko kung paano namin ginawa yan. And then, we align sa technology. Like, pag o-order, pwede na silang dumiretso sa consumer. Tapos makikita na nila lahat dito sa cellphone nila. Kailangan pa rin na ma-educate ang mga farmers sa current or existing system natin, and we ensure that there's a real progress. Ano to? So, we automate the process. So, what is our existing process ba? Explain ko muna ha. Ito kasi existing process natin. Si farmer, meron siyang carrots na dala or mga vegetables. Dadalhin niya yan sa isang tindahan o pamilihan. Tapos, iiwan na niya yan kay Trader 1. Si Trader 1, ibibenta niya yan ng 10 kilo. Si Trader 2 naman, na magdadala sa iba't ibang lugar, dadagdagan niya yan ng 5 pesos or 20 pesos. Ngayon, si Trader 3 na nandun na sa susunod na, dun na sa ibang lugar, ibibenta niya yan ng 20 pesos per kilo hanggang sa may iba't ibang mga traders pa. Hanggang mapunta sa groceries na ibibenta ng 70 pesos per kilo at bibilhin ng customer. So nakita naman natin ngayon na from farmers, ang dami munang dinaanan bago siya pumunta dun sa customer. Anong ginagawa ba? Ano bang pwede natin gawin or ginagawa ni Session Groceries? Ito lang naman. So si farmer, ibebenta niya yung vegetables niya dito sa isang mobile app. Yun yung ginamit namin. Yun yung part na in-automate natin. Yung kanina, tinanggal na natin lahat ng mga nandito, nilagay na lang natin dito sa app. So that's part of the automation. And nilagay natin, diretsong bibilhin niya ng customer. So anong mangyayari? Dito, si farmer, ini-insure niya na bukod dun sa mga nagamit niya, meron siyang 30% income. Para mabuhay naman din siya na dun sa business niya. Okay. So ano ba ang ginagawa ng Session Groceries? Nagkaroon tayo ng partner farmer system kasi kailangan talaga natin ng sistema. Whether we like it or not, kailangan ini-improve natin ang system niyan. Like what? We need to have an access sa technology. Like pagkakaroon ng mobile banking or e-payments for the farmers. Pag sinabi nating mobile banking, pagka nag-distribute si Session Groceries or si farmers papunta kay Session Groceries at magbabayad na kami, ang ginagawa niya, nagkakaroon po tayo ng e-payment sa magsasaka. Hindi na yan dadaan ng cash kasi pagka binigay mo pa ng cash yan, kung saan-saan pa makakapunta yung pera niya. Mas maganda nasa bangko para nakakaipon siya. And for the first time, yung mga magsasaka na kasama natin, first time nilang makahawak ng ATM, maka-withdraw sa ATM, at makapaglabas ng pera nila sa ATM. Ang ginagawa pa nila, nagtatawag pa sila, kagaya kami, tatawagin pa nila kami, para lang maturuan sila paano mag-withdraw. Can you just imagine kung gaano nakatagal ang sistema ng pag-withdraw ng pera sa bangko, ngayon lang nadadaanan ng mga kasama nating magsasaka. And wala pa kami sa 1% ng natutulungan dyan. Sa ngayon, dahil sa ganong sistema, nakakapag-ipon na yung magsasaka kasi hindi na siya dadaan sa kung saan-saan para bumili ng mga bagay na hindi nila kailangan. At isa sa mga problema din dito sa Benguet ay yung magsasaka ay pumapasok sa mga pasugalan. So yun, naiiwasan na nila yon. Kasi yung pera nila, since nag-enjoy na sila na nakapasok yan sa ATM, yun, nag-enjoy sila na madagdagan pa ng madagdagan yung pera nila. Meron pa yung farm map
and farm plan. Kaya naman tayo nagkakaroon ng issues with excess ng mga vegetables. Tapos dahil mataas ang demand, bababa ang presyo niyan. Kasi ang daming demand, wala namang buyers, ibaba natin yung presyo. Talagang ganun naman sa industry niyan. Ngayon, ang ginagawa ng mga magsasaka, kung meron silang 1 hektarya, plaplanuhin nila ngayon yan kung ilan ang ilalagay nila based sa demand. So for example, ang patatas natin, on a monthly basis, nakaka 1 ton sila. So ipaplano niya yan ng 1 ton. May extra pa silang lupain, maglalagay sila ng cabbage, carrots. So hindi po pwede na ang isang magsasaka na pumapasok sa isang business, hindi nagkakaroon ng farm map or farm plan. Kailangan talaga nila yan. So ngayon, ang nangyayari, gumaganda yung sistema kasi meron na silang farm map at farm plan. Nakikita na nila, nagkakaroon sila ng vision na within this year, ito yung kikitain ko. And dahil lang yun dun sa automation na ginawa natin. And sa system po nila yan, ini-input. What else? Farming is business. So, kailangan natin ng magandang accounting system and reports. Meron, for the first time din in history na gumawa ang mga maliliit na magsasaka ng ledger nila. Ito, papasok pa lang po ito sa aming sistema na magkaroon sila ng accounting system. Ngayon, ginagawa pa lang nila sa Excel. So, nagle-ledger sila doon kung magkano ang ginagastos nila on a daily basis at magkano din ang kinikita nila on a daily basis. Doon nakikita nila na, saan kailangan mag-adjust. Kasi kung masyadong malaki naman pala yung inputs nila, kailangan mag-adjust sila para bumaba yung input, tumaas ang kita, maibigay din nila dun sa mga consumer ng maliit na halaga. Ano pa yon? Meron din silang inventory system. Sa inventory system, tinitingnan nila anong kailangan nila. Mula sa seedlings hanggang dun sa pag-pack ng materials nila. Kailangan meron silang inventory and gumagamit po sila dito ng QR code para magkaroon ng maayos na sistema at hindi sila nagiging aligaga na, ito pala yung kailangan ko na paper bag, ito pala yung kailangan ko na seedlings. Hindi nagkakaroon ng excess dahil meron na siyang sistema. Ito na malaki po ang paniniwala namin na dahil sa automation, kailangan din may upgrade ang bawat magsasaka. So, meron tayong tinatawag na marketing strategy. Dito sa marketing strategy, tinuturuan natin sila na first muna, ayusin nila yung produce nila. Kasi kahit naman na magandang-maganda yung marketing na ginagawa, pero the produce itself hindi pinapatunayan na ito ay high quality or makakapagbigay ng kalidad dun sa kanilang produce, hindi rin naman natin pinapayagan. So, tinuturuan natin sila ng tamang packaging, post-harvest, tinitingnan din nila dapat yun. Na kapag pumunta yung produce dun sa consumer, makikita niya na talaga na, ang ganda ng produkto, uulitin ko. So, yun yung mga strategy na sinasabi natin na hindi lang magandang label, kailangan may repeat customer. Social media presence. Since nasa digital world na tayo, hindi natin maiiwasan ng mga magsasaka is kailangan makita din sila sa social media. Kasi ito yung isang platform na masasabi nila, ano nga ba sila ngayon? Ano nga ba yung hinaing nila? Ano nga ba yung nararamdaman nila? And social media ang isang makakapagbigay niyan. I'm so proud na sabihin sa inyo na yung mga magsasaka na naturuan natin, meron na silang kanya-kanyang social media nila na doon nila nilalagay kung paano sila nagtatanim. It's not as professional ng mga nakikita natin sa iba, pero at least may nakakapagsimula sila. So yun yung mga magagandang balita tungkol dyan sa social media. May mga nagtitrending dyan. For example, sasabihin ko na yung restaurant. So kumain kami, inimbitahan sila ng Manam Restaurant. Tapos, sinabi nung magsasaka kung pwede daw bang nakachinelas na pupunta dun sa restaurant kasi wala siya sapatos. Pinost lang namin yung conversation na yun and maraming mga
gustong tumulong dun sa magsasaka na yun. And gusto lang, tinatanong lang naman niya kung pwede bang nakatsinelas pupunta sa SM or dun sa restaurant, eh maraming gustong tumulong. So parang dun lang makikita na natin na, ito pala yung mga magsasaka in real world. Kasi lalo na tayo mga nagtatrabaho sa city, ang tingin natin sa magsasaka mahirap, pero yung mas deeper na understanding tungkol sa kanila, eh hindi natin masyadong napapadaanan. Ito, labels. Pag sinabi nating labels, kailangan word class. Sabi nga, kailangan may konting landirin kasi kahit patatas lang yan, kailangan ma-ensure mo na magandang patatas yan. Pagka bumibili kayo ng produce nila, makikita ninyo yung mga labels nila ngayon, kahit patatas lang yan. May nutritional facts at mayroong how to store. So, the farmer should add value dun sa customer. Ngayon, since nakikita na ng customer na ganito yung ina-advise ng magsasaka na how to store, tumatagal yung vegetables dun sa ref, no, naiiwasan pa natin yung scrappage. At dahil nga, ang farming ay business, sumusunod po tayo sa mga requirement ng government. Sumusunod po sila. Pag sinabing kailangan ng business permit, we're proud to say na lahat ng partner farmers natin, bukod sa DTI, meron po silang business permit. Kasi hindi po natin maiiwasan na kapag magsasaka ka, ay magsasaka ka lang. Kailangan sumusunod ka sa lahat ng mga policies, like yung mga ganyan. Kasi business ka na eh. So doon nararamdaman nila na, business pala to. And with that, makikita mo lahat ng mga nasabi kong to sa isang sistema lang namin na ano yung mga requirements ng government, nandito na lahat. So pagkapasok mo as farmer, makikita mo na ito yung mga kailangan mo. Mahirap kasi pagka yung magsasaka, siya pa yung pupunta isa-isa niyan, kaya rin hindi sila nagko-comply kasi hindi nila alam. At least kung may mga guidance tayo kung paano nila gagawin, meron tong mga to. Malaki kasi ang paniniwala namin dun sa kailangan nakakapag-aral, nakakapag-upgrade, nakaka-align ang industry ng magsasaka. Kasi kung hindi nila gagawin yan, 13 years from now, lahat tayo doomed. Like, saan tayo kukuha ng kakainin natin? Pwede tayong kumuha sa ibang bansa, pero wala tayong masyadong control. Pagka nangyari yon, pag gusto nilang magpataas ng presyo nila, tataas lang yan. Or kung gusto nilang kung anong ilagay dun sa produce, ilalagay lang nila. Eh, nandito tayo sa isang country na biniyayaan tayo ng lupa, agriculture industry talaga ang Pilipinas. And yun yung dapat nating pagyamanin. Ang kailangan lang talaga is may align itong mga magsasakang to dun sa current na technology natin. Example, pagka nakuha ninyo ang produce, so nakikita natin dito may mga labels sila. Pagka nakuha ninyo ang produce, meron niyang lalabas na QR code. Makikita ninyo saan na nanggagaling ang produce na nabili ninyo mula sa magsasaka. Di ba ang ganda nun? Dahil ikaw, kailangan makita mo rin saan nanggagaling yan. Importante yun dahil hindi basta gulay, masustansya na. Paano kung nalagyan niya ng napakaraming pesticide? Isa rin yun sa mga tinuturo natin sa kanila na maging responsible sila sa lahat ng pinoproduce. Pagka pinuntahan mo tong QR code na to, lalabas yan, i-click mo lang yung link, makikita mo kung sino yung nag-produce. So siguro panoorin natin yung video nung may-ari ng QR code na to. Yan. Hintayin lang natin. Sorry na ano ko sila. I-play lang natin yung video. Pero yung QR code na yun, sinasabi lang niya kung sino yung farmer behind that. Ano din yung mga naitulong sa kanya ninyo na bumibili ng produce. Okay po. So
Nakikita ko po yung mga while waiting for the QR code, nakikita ko po yung mga tanong ninyo dito. So sabi ni Mary, ni Ma'am Mary, such an inspiration. Maraming salamat po. Pero ang ginagawa po natin dito ay hindi lamang kami ay isang platform lang, pero malaki pong tulong ng mga consumer na bumibili sa mga magsasaka. Okay, so later po from Maria Lourdes, who can we contact if we need supplier to our raw materials? Pwede po, later sasabihin po, may mga sinend naman si Ma'am Maricor na link. Sabi ni Ma'am Sel, this should have been DA in the first place. Okay po. Nitian ko na lang po ito. Yun po. So while waiting pa rin dun sa video natin, i-ano ko na lang din po yung share ko na lang po muna yung screen natin while waiting sa video. Ituloy ko na lang po muna itong aking presentation. Ayan na po pala. Hello, magandang araw mga ka-VG, sa lahat ng mga sumusuporta ng SG sa buong NCR at lahat ng mga SG families. Nung mga nakaraang linggo o mga past few months pa, sa SG kasi hindi lingid sa inyong kaalaman ng mga partner farmers ng SG ay natututo sa maraming bagay, lalo na sa business side ng farming. Yan, malaki yan. At nitong past days lang, siniset na kami ni SG or ni Ma'am Eloisa sa goal setting. Yan. Nakilala ko si Ma'am Eloisa or ang SG nung nakaraang taon dahil dati ako nagtatrabaho sa isang farm. Kung familiar kayong Highland Aquaponics, na ang boss ko noon is isang Canadian at isang American, so dalawang farm yun. Kami yung maintenance noon. At that time namamasyal noon si Ma'am Eloisa at may advocacy pala silang ganun. Nakilala siya ng aking boss dahil naghanap siya ng market. Doon kami nag-decide or naikwento niya sa akin muna ano ba ang SG, anong advocacy nito. At mula noon ako parang nabuhayan ng loob na okay, may magandang patutunguhan ng pagpa-farming kung ganito pala na ang farmer ay pwede niyang presyuhan ang product niya, ang ani niya according sa mga cost niya, sa production cost. So, unti-unti, hindi naman ako kagad umalis sa trabaho ko, pero unti-unti inaaral ko at anytime nagdi-deliver kami doon dahil sa harvest namin. Most of the time nagkukwentahan pa rin kami ni na Ma'am Eloisa sa market at mula doon ay napag-desisyonan ko na magsarili na rin ng aming farm sama ng aking mga kapatid at mga kasama sa pamilya. So, galing kami actually sa isang farm sa La Trinidad. Maliit siya, under siya ng University BSU. So nangungupahan kami dun ng 500 square meter lang farm. Ang problema lang dun is yung capacity ng market ay masyadong maliit po. So kung ang usapin is sa income, limited po siya talaga, and area, maliit din siya talaga. So nang dahil sa kinonvince ng SG na may magandang ibibigay financially ang farming, kami napagdesisyonan na malis ng La Trinidad, lumipat ng Sablan, at ngayon kami nakakuha dito ng isang farm na more or less 2,000 square meter, and nakakuha pa kami ng pangalawa. Yan naman ay itong kinaroroonan ko, itong mas mababa na location, yung isa nasa taas pa. Sa ngayon meron kaming like 3,000 square meters. So yun po yung aming kwento, parang improvement ba, kumbaga from before ang SG at nang kami nasa SG ngayon. Okay, sa ngayon, where are we at now? Siguro masasabi kong napakalaki ng progreso namin.
Mula nung nag-market kami sa SG, kung mapapansin nyo yung mga ganitong housing namin, dati sa La Trinidad, wala kaming mga ganito. Maliliit lang siya, like tunnel type, parang maliit lang, steel bar siya, and then at least ma-covered lang yung plants. So hindi ka makapasok, nang umuulan, hindi ka makapagtrabaho sa loob. Pwede mo lang siyang buksan, mag-harvest, magtrabaho. Pag umuulan, sarado mo lang, then wala ka na magagawa. So, ang kaibahan sa mga ganito ng ngayon is rain or shine, nakakapagtrabaho kami sa loob. So, yun, malaki yun na development sa amin. Dahil doon, mas nakakapag-produce kami, sustainable. Tuloy-tuloy yung production, so hindi siya napuputol-putol, mas nakakapag-crop programming kami. Ang may sasabi kong isa pang development ng nasa Session Groceries na kami is napakalaking tulong ang lahat ng trainings na binibigay sa amin. Noong una, bilang isang farmer na sanay ka sa lupa, sanay ka sa farm, uwi, tapos yun na yung buhay mo. Sa amin, noong una parang awkward na isa kang farmer, sa lupa ka masyado, tapos ngayon bibigyan ka ng libro, magbabasa ka, sasagot ka sa mga interview. So, ang dating sa amin noon is wala namang may tutulong yan sa farming. Mga ganun po ba? Pero, along the way, nakikita namin gaano siya kahalaga. At ako mismo, parang napapatunayan ko na dapat ito ang unang-unang matutunan ng mga farmer. May plano, mayroon tamang sistema, at higit sa lahat siguro mangarap. Yan. Alam naman natin lahat na kahit sino may pangarap eh. Ang problema lang dyan, kanino natin na-share, kanino natin na sasabi yung mga pangarap natin, at sino yung nakakatulong para ma-mold tayo. Yun, ay bahano. So isa yun sa napakalaki na itutulong ng Session Groceries sa amin mga partner farmers. Yan po yung mga kwento namin. From Balili Farm, dito sa Sablan, development namin, mga tunnel house, trainings, at meron pa pala kaming isa dito na isang mga malalaking achievement namin, masasabi kong ganun, is nakapag-produce kami ng mga rare na product like melon pear. Actually, kung magagawa namin to, palagay ko kami yung kauna-unahang farm na masasabing makakapag-produce ng mas marami-raming volume. Kasi ang melon pear naman nakikita mo yan sa mga organic market, pero maliit lang siya na volume. So, on and off, yung mga product na yun. So, kami ngayon, sinusubukan namin siyang i-produce all year round. And may isa pa pala kaming ginagawa ngayon sa farm namin is tinatry namin siyang mag-produce ngayon ng tilapia. Kasi kung mapapansin nyo yung aming farm ngayon, nasa paanan kami ng bundok, so water supply namin napakarami niya. So napakalinis pa kasi hindi ho siya populated area, so hindi contaminated ang mga tubig. So yun, nakita namin na potential na mag-grow dito ng tilapia. So sa ngayon, naumpisahan na namin yan. Ang una namin ginawa, bumili kami sa BFAR ng mga fingerlings na umaabot ng 1,600 fingerlings. Nagkaroon yan ng mortality. So mga natira, ginawa namin silang breeder ngayon. So ngayon, marami na rin kaming napoproduce na sariling fingerlings dito. Umaabot na siguro ito ng mga 4 or 5,000 pieces. So yun, yung unahin na try namin siyang i-grow ngayon. So gagawa kami ng mga maliliit na pan dito and using the abundant water supply. So yes, isa yun achievement namin. Future plan, siguro masasabi ko, future plan namin 5 years, 10 years from now, ano kayo? So sa amin, ang masasabi ko,
Siguro, hindi siguro, ang pangarap talaga namin, darating kami sa punto na ang Remicos Farm is a company na meron ng sariling warehouse, packaging area, may sarili ng delivery van, and higit sa lahat, may mga taong natutulungan. May employee po tayo, sana, mga ganon. Maka-employ tayo ng mga in need, kumbaga. And siguro ang pinakapuso talaga namin, in the end of it, ma-empower din ng mga parang tulad namin sa ngayon na farmer, and then mangarap, lumaki. Para bang noon nasasabi ko to sa sarili ko, sabi ko noon na mas masarap sanang pinangarap kami mga ibang lahi. Kumbaga mga Japan, yan, US, mga ibang lahi. Kasi yung mga agriculture sector nila alagang-alaga. Diba nga, may sabi-sabi na sa Japan, mas mayaman pa yung farmer kaysa professional. So yun, masasambit ko nun sa sarili ko, sana pinanganak na lang kami mga Hapon. No? Para mas masaya yung buhay namin as farmers. Pero kung mangyayari yung ganon, na meron lang mag-guide sa amin, magli-lead sa amin sa tamang pamamaraan, magagawa din pala dito ng mga farmer. Isa yun sa na nagiging deep meaning pa sa amin na dapat naming magawa rin along the way for future plans. So yun po yung kaunti naming kwento mula sa Remicos Farm. Muli, wala kaming ibang masabi kundi maraming salamat sa suporta at sa mga katulad ng mga kababayan namin na nakikita yung tulong na dapat ibigay sa kapwa Pilipino. Maraming salamat po. Okay, so ayun nga, yung ating si Remicos, matagal na po natin siyang kasama. I hope na-inspire po kayo dun sa ginagawa niya at gagawin pa niya. Ayan po. So, ano pa nga ba yung ibang success stories? Hindi po ako matitigil dito sa success stories. Kasi favorite ko po talaga na pinapakita yung nangyayari sa mga magsasaka dahil lang po sa tulong ninyo. So ito po yon. Si Ronnie Carlos ay ginger at coffee farmer. Isa po siyang nagtatrabaho din po siya sa Department of Agriculture. Pero sinusubukan niyang i-revive ang kanilang farm. Dahil nga po dun sa partnership na ginawa natin noong 2019, March to be more specific, noong December 2019, nakabili na po siya ng isang ektaryang lupa. Tama po, isang ektaryang lupa, 1.2 hectares of land diyan sa Sablan, Benguet. Dahil lang po yan sa binago natin yung sistema mula sa kanilang sinasaka papunta dun sa trading post. Ngayon, from sinasaka papunta dun sa diretso sa inyong consumer. Kasi bawat ng kinikita na nila, pumupunta na dun sa kanila. At yung mga sistema na ginawa natin like accounting system, farm plan, farm management, yung ina-align natin sa digital, ayun, gumanda po yung buhay nitong magsasakang to. Isa pa po, kung gusto niyo ma-inspire pa, si Brina Matan. Siya po ay miyembro ng 4Ps dito sa Benguet. Na-realize niya yung importansya at yung knowledge about dun sa business para ma-improve yung buhay niya. Yung kwento nito, yung kanyang asawa, dahil sa kahirapan at dahil gusto niyang ma-resolve kaagad yung problema niya, nagsusugal. So yung konti na lang nilang pera, isusugal pa niya. Na dito ko na-realize na hindi pala, ang problema pala nitong magsasakang to is empowerment or knowledge. Ngayon nagbago, 180 degrees ang change ng magsasakang to. Kasi pumunta na sila, hindi na sila nagsusugal. Pumunta na lang sila pumunta na lang sila dyan sa pagfa-farming, inayos nila. Ngayon, nagbebenta siya ng tiger grass. Dati, tiger grass, gagawin niyang walis.
Yun, binibenta niya sa Session Groceries. And so far, maganda yung naging result. Nakabili siya ng sasakyan niya. Second hand. Bakit kasi sasakyan ang inuna po niya? Kasi mula sa farm nila hanggang dito sa highway, kailangan 8 kilometers ang nilalakad. So masyadong mahaba yun. Nakakapagod. Ano pa? Si Helion Adamag, farmer po siya pero graduate siya ng college. Nagtatrabaho rin siya dati pero farming talaga ang nasa puso niya. So bumalik into farming pero nabaon sa utang. Nababaon po sa utang ang mga magsasaka natin dahil walang knowledge sa business. Pangalawa, hindi nila alam kung tama ba na kung saan inilalagay yung pera. Tapos pangatlo, nalulugi sila dahil sa bagyo. So, akala nila hindi na siya aahon pa sa pagkakautang dahil milyon po yung utang niya. Pero dahil po sa Session Groceries, naging member lang po siya noong September 2019, nabayaran niya po lahat ng utang niya noong May 2020. So, mabilis po yung progress. Ano pa po, ito po yung mga magsasaka natin na nakabili na ng sasakyan. Mahalaga po kasi ang sasakyan sa mga magsasaka dahil masyadong malayo yung dinadaanan nila. Like, from this farm lang, sabi ko nga 8 kilometers from highway, dadahin pa dito sa La Trinidad, and it will take you about 1 hour to 2 hours. Yung mga iba po 8 hours. Kaya kailangan po nila ng sasakyan. And sa isang taon pa lang na pagpapamember nila, nakakabili na sila ng mga kailangan nila. So ganun po kalaki yung tulong na naibibigay ng automation, technology, and support ng mga customers. Nakabayad ng utang, nakapag-expand ng farm, meron silang mga additional na lote, na ngayon nasusustain na nila yung need ng pamilya nila. Ito po yung nakakatawang kwento niyan. Kasi yung magsasaka, dati NFA ang tinitiis nilang bigas. So, importante sa kanila ang makakain ng masarap na bigas. Pero nung nalaman na nila ang business, nakakakain na sila ng masasarap na bigas. Mga high-end na mga bigas na ngayon. Yun yung isa sa mga pinagmamalaki nila na isang nakuha nila. Ito lagi po ang sinasabi ko sa magsasaka. Ito din po ang ini-instill namin sa mga kasama namin. We will adapt or we will perish. Mag-a-adapt tayo sa technology, mag-a-adapt tayo sa digital, or mawawala tayo. And sa kahit na anong business, pagka hindi po marunong mag-adapt, sa tingin ko po mawawala siya. Ito po yung mga milestone ng Session Groceries dahil dun sa technology na nilagay natin. It's just as simple as app. Pero malaki po yung nagawa niya. We were able to close 40,000 transactions mula January hanggang ngayon. Meron tayong 2,800 farmers na na-empower. We were able to ship ng 450,000 metric tons ng rice and vegetables. So, can you just imagine, pwede itong maitapon sana. Pero dahil nagkaroon tayo ng platform na nagsimula ng 2019, hindi po natin yan naitapon. And ito po, as of January hanggang ngayong date, po yung 450,000 metric tons. At dahil technology kami, kahit napakarami nating customers, konti po yung kailangan nating mai-employ. Like nakapag-employ tayo ng 18 na mothers, 10 working students, and 100 riders. Ito po yung mga, lalo na nung panahon ng pandemic, nakakakain sila ng tama, hindi nila worry kung may trabaho ba o wala. Ito po yung mga natulungan natin. Pero since technology siya, hindi natin kailangan ng napakadaming empleyado para lang ma-work out mo yung system na meron ka. Here are the future plans ng Session Groceries. Kailangan pa namin, our dream is maging pinakamalaking online platform ng livestock, fruits, vegetables, and poultry and seafoods. Kailangan po kung saan may magsasaka, dapat nandun din po tayo. At natuturuan natin bawat isang magsasaka doon para mapayaman natin ang Pilipinas. Kasi nasa agriculture industry nga tayo. Kailangan yun po yung focus namin. Sustainable agriculture ang pangarap naming isa. Paano to?
kailangan competitive yung partner farmers natin. Yung technology na meron sa Japan, na isang padaan mo lang yung sasakyan, ganun din po yung pangarap namin sa magsasaka. And so sad na nasa era na tayo na ganito, gumagamit pa rin sila ng manual na pagbubungkal ng lupa. Ito na gagawa na namin so far, salamat sa Diyos, at nakakapag-produce na yung magsasaka ng quality na mga vegetables and rice. And kailangan ng bansang Pilipinas may food security. Siguro utang po natin to sa susunod na generation na kung hindi man tayo busog sa ibang bagay, kailangan mabusog naman tayo sa pagkain kasi yun naman ang kailangan talaga natin para mabuhay, pagkain lang po. Yun. Kailangan, ito naman, yung mga abundant partner farmers, sa tingin namin, successful tong automation. Kung successful din yung mga partners behind us. So I just want to reiterate na kami po, hindi namin binibenta ang produce ng magsasaka. Instead, ang binibenta namin yung mga magsasaka. Kasi produce po ng magsasaka yung produce nila, hindi namin kailangan kunin. Pero kailangan maibenta namin yung advocacy at maibenta namin yung magsasaka at maibenta rin namin yung sistema dun sa magsasaka. Yun po talaga ang gusto namin. And kung kakayanin, syempre ang gusto po natin is mag-sustain ang Pilipinas sa food. Pero kung kakayanin po na makapag-produce din globally, it's better po kasi mas makakatulong tayo sa mga mas maraming magsasaka. Sa isang taon lang natin na ginagawa to, para lang din po ma-inspire kayo, hindi po kami gumagamit ng kahit na anong, hindi po kami nagbabudget for the marketing. We're just using our Facebook page and Instagram para masabi namin kung ano yung advocacy na meron kami. Sa mga nagbi-business po ngayon, gamitin po natin tong platform na to kasi libre po siya. Hindi po siya kagaya ng Trimedia na sobrang laki nung kailangan mong pera para lang makita ka ng tao. Ang tao po ngayon nasa Facebook lagi yan. 12 hours ng oras nila nandyan sa social media. So, kailangan po lang natin na gamitin to ng tama. Dahil din po dyan sa mga ginagawa natin, nasulat po tayo sa iba't ibang newspaper, na-feature po tayo sa mga TV networks. Kung kakayanin po, maganda rin po na makita din po tayo dyan sa mga yan na hindi nagbabayad. Kasi malaki din po yung coverage niyan. Yan din po yung naging sekreto sa amin or naging help para makilala yung advocacy para sa magsasaka. Yun lamang po ang aking presentation. Hindi po siya masyadong technical. Sinabi ko lang kung ano yung mga ginagawa namin. Ang pinaka-purpose po nung pagpunta ko dito ay ma-inspire po kayo, lalo na po sa 547 participants na nag-enroll and sa Facebook page. Sana na-inspire po kayo. Hindi po kailangan maging malaking tao ka or mayaman ka. Ako po ay hindi naman mayaman. Ang kailangan lang po ay magkaroon ng tamang motive dun sa ginagawa at magkaroon ng purpose sa buhay. Ako po ay masaya dito sa ginagawa ko kasi hindi po pera-pera ang buhay. It's imomobilize ka ng pera pero mas dadalhin ka ng pangarap mo at ng ambisyon mo dun sa gusto mong tulungan, ng purpose mo, basta magamit lang ng tama. So if you need our help, ito po, meron po kami sa lahat ng platform na yan. This is also my number. Pwede nyo rin po akong i-text. And you can also email me on our email address na nakapost po dito. Okay, so maraming salamat po. Parang ang dami ko pong nasabi. I hope na-inspire po namin kayo. Ito. So, be a hero by helping the heroes. Maraming salamat. Hi, Miss Pia. Hi, Miss Eloisa. Thank you po for your presentation. No, palagay ko po meron na po kayong fans club ngayon. Ang dami nagsasabi na yung story is very heartwarming, it's very inspiring. No? Actually po yung mga videos din na pinakita nyo, ang lalim, parang ang sakit. Ang sakit kung iyakin ka talaga, maiiyak ka. Sige po. So, thank you ma'am for your presentation and as promised by Earl,
We will share the results of the poll questions and then we will ask you to share your reactions or your comments po doon sa ating sagot ng ating mga participants. So, Edward, kindly show the results of the first poll question and we will ask Ms. Eloisa to react. Okay, for the first question, what is your company's biggest automation challenge or hurdle? So, Ms. Eloisa, lumabas po sa ating survey na karamihan po sa kanila ay worried sa cost of automation. Almost kalahati po ito, followed by the level of knowledge and skills at 32%, impact on employment at 15%, and others. Siguro po yung mga sumagot ng others, pwede po kayong mag-chat kung ano po yung ano yung naisip niyo na pumapasok sa others na wala dun sa naunang tatlo. Sige ma'am, maybe you have your reactions po, Ma'am Eliza. Okay. Oo. So, biggest automation challenge or hurdle, alam nyo ba na si Session Groceries ay hindi pa nagpapayad ng IT kahit meron na kaming mobile app? Ang ginawa, kailangan mo lang maging creative din minsan. Meron kaming nakatrabaho sa Texas Instruments na magaling sa IT. Kinuha namin siya as part ng company kasi hindi mo kakayanin mabuhay mag-isa. Sure po. Sige po. So, yun po yung inyong reaction. Oo, yun. Sige, ma'am. So, for the second question, ito na po yung ating results. Edward, kindly pull up the slide, please. Okay. Which of the following features of a digital tool is most important to your company? Para sa kanila po, sa ating participants, importante na ang system na ito ay nakaka-integrate or compatible with other online platforms. Uso naman po ngayon, di ba, online banking, online grocery, followed by it allows simultaneous collaboration and then allows online work. And this time, last po yung subscription cost. So, what do you think po, Ms. Eloisa? Naman, dapat talaga compatible or na-integrate siya sa ibang mga platforms para madali. Kasi sa panahon ngayon, kailangan madalian lang sa lahat ng bagay. Pagka hindi siya convenient, hindi ka dapat pumapasok sa isang mga ganyan sistema. So, simple and convenient. Yun ang ating key para dito sa question number 2. So, ma'am, last, meron pa po tayong results for the last poll question. Edward, can you pull up the slide, please? Okay, so at what stage of automation is your company in? So, karamihan po sa kanila ay nag-launch na ng automation. So, at present, we have 548 participants. So, karamihan, nag-launch na ng automation, followed by nasa planning stage, and then don't know or uncertain, and then fully automated, 11%, at saka hindi pa po nagsisimula ang 7%. So, yan po. May reaction po kayo, Ms. Eloisa? Yeah po, sa mga nag-launch ng automation, very good. Marami po tayong ma-encounter along the way na mga parang dapat ganito yung ginawa. Okay lang yun. Part talaga siya ng process. You just enjoy the journey. Ang simple niyo po sumagot, pero ang lalim. Ganun po ang pakiramdam ko. Sige, ma'am. So, as your moderator, I have the privilege to ask you the first few questions. So, yung unang question ko po, nasabi niyo na you have 2,800 partner farmers. Tama po. And meron kayo 128 persons in your logistics chain. So, ako, ma'am, interested lang akong malaman kung paano niyo ini-ensure na they continue to share your vision and your strategy for automation. Kasi malaking bilang na po ito kung tutusin. Oo, Miss Pia, thank you sa question. Ang ginagawa namin, ako personally ang ginagawa ko, bawat isa sa kanila, pinapakita ko kung ano yung epekto ng ginagawa namin. So for example, ngayon, pinapakita namin na kapag inayos ninyo dun sa logistics, ito yung epekto sa magsasaka. While si magsasaka, sasabihin din namin, pag inayos ninyo yung quality ng vegetables ninyo, ito yung mga natutulungan yung mga parte ng kumpanya natin. Kaya hindi genuine lang namin sinasabi na, oy, ito yung kabuuan natin sa Session Groceries. Pag may hindi ka magandang nagawa, maapektuhan kang isa. Kailangan inaayos natin bawat bagay kasi magkakakonektado tayo, part tayo ng ecosystem na to. Yun. Tapos sinasabi din namin yung mga, ini-ensure namin na lahat nasasabihan ng success o lahat nasasabihan ng failure
Yun, yung mga ginagawa namin. So far effective siya kasi may yung mga part ng Session Groceries. Kaya pag tinatanong namin bakit siya nasa Session Groceries, kasi they love the advocacy. And the farmers, kaya pa rin sila nagre-retain kasi they can see the vision. Nakikita nila kung saan papunta ang Session Groceries. Sige po, thank you po. Second, alam niyo po mga kababayan, sorry, mga nanonood, very humble lang po yan si Miss Eloisa, but for 2020 alone, kung nabasa niyo po yung isang article, I think by Union Bank, they were able to sell 2.5 million worth of rice in a span of 2 months. So, kanina po, di ba, sinabi niya dun sa kanyang presentation, nakabili sila ng mas malaking lupa, nakabili sila ng bagong sasakyan. It's because of the earnings na inabot sa kanila or tinulong sa kanila ng Session Groceries. And aside from that, for the past or for 9 months ng kanilang operations, they were able to share a total of 16 million pesos na gross income sa ating mga farmers. Ang tanong ko ma'am, ang tanong ko ay may kinalaman sa COVID, no? Nakita niyo po ba na nag-boom yung business ng Session Groceries because of the COVID? Kasi karamihan ng mga tao ngayon, they would rather stay in their houses and invest in online delivery. So, at ang mga tao ngayon, dahil may sakit, mas ang tendency nila ay kumain ng healthier food, mag-adopt ng healthier lifestyle. So, kung ganito, kung nakita nyo na critical yung naging effect ng COVID, paano kayo nagpe-prepare to transition naman, especially now that the economy is already opening up? Do you see the same trend or are you adjusting your strategies to meet the demands po? Yep, thank you sa question, Ms. Pia. Nung COVID season, malaki talaga ang orders namin. Sobrang laki na hindi na kami natutulog. Pero, since sabi nga ni Ms. Pia, nag-open up na yung market, nakikita din namin na unti-unti siyang bumababa. May mga ginagawa tayong strategies like by next year, kailangan yung mga farmers makapagbigay na ng competitive price. Kasi ngayon, hindi pa nila kayang ibigay yon dahil inaayos pa nila yung farm, masyadong marami pa yung gastos. So, iaayusin natin yung pricing, inaayos din natin sa para kahit pumunta sa palengke or mas magiging convenient ang Session Grocery. So, kami ay work in progress. Hindi kami tumitigil dun sa ginagawa namin para maabot namin lahat ng mga consumer hanggang sa para maging convenient sa kanila at kami yung maging option nila kasi hindi rin kami pwedeng tumigil as may ganitong advocacy. Minsan pagka iniisip na namin na parang medyo mahirap gumagawa kami ng way para maging successful kasi ang intention namin tumagal dito kung gaano katagal si SM, dapat ganun din kami tumatagal. Kasi yung advocacy, naniniwala ako dun sa advocacy namin. And alam ko nakikita ninyo yun. Na ito, diretsong tulong na sa magsasaka and diretsyo na tayo na makakapag-assure ng future ng next generation. So, bakit kami titigil? So, oo, nag-a-align din kami. Maraming challenges, yes. Para dun sa mga nagbe-business, marami pong challenges ang ganito. Hindi po siya parang tinayo mo, you already have a system, automation, yes. Pero hindi ka pa din may excuse sa lahat ng nadadaanan ng isang business mo. So, ang kailangan ko matibay ka as a person. You really need to adjust. Yun. So, sabi ni Ma'am Eloisa, mag-adjust. Kapal ng mukha, tibay ng sikmura. Kahit anong maging challenge na lumabas, tatanggapin mo yun, Sir Earl. So, Ma'am, we have a question. So now, we will start entertaining questions from our audience. So the first question is from Executive Director C of the NWPC, ma'am. So ito po ang kanyang tanong, how do you manage the supply chain requirements of your member farmers using automation? Yeah, madali na lang po kasi yan. So, kung tinitrain namin sila, makukuha pag umorder yung customer dun sa ating app, makikita na nila sa system na, uy, may order sa system ito na yung kailangan ko i-prepare. Tapos i-deliver sa amin kinaumagahan. Yung delivery, in terms of logistics, bahala na po si farmer doon at bahala na rin siya dun sa mga kailangan niya para ma-deliver sa amin. Pero from their end,
meron na silang makikita na nila automatic ang orders, tapos i-deliver sa amin. I hope nasagot ko ng tama yun. Thank you po, ma'am. Another one, ito ma'am, concern din namin ito kasi kami ay isang productivity agency, no? Sir Earl, di ba? Pag produktibo, asento. Ito ma'am ang tanong, from Miss Celeste Jose, ang tanong niya, may na-encounter na po ba kayo na farmer na resistant to change? Siguro related to that, ma'am, is tanong din na lahat ba sila nagpo-perform to your standards na gusto nyo may quality? Ano naman ang ginagawa nyo first? Some na pwedeng nagbibigay ng lower quality product. So, sige pa. Okay. Kwentuhin ko muna kayo. Una, lahat sila negative dun sa ginagawa. Kasi for the first time, bakit mo naman bibilhin ng mas mataas kaysa dun sa, bakit mo kami i-allow na magpresyo? Parang para sa kanila at first is scam. So, ang ginawa namin, pinatunayan muna namin dun sa mga nakikita namin ng mga leaders, ng mga farmer, parang magkakaroon ng, parang sila yung pwedeng maging pilot namin. Pina-asenso muna namin itong magsasakang to. Nung nakikita na ng ibang magsasaka na umaasenso na to, tapos ang dami na namin na ibibigay financially dun sa farmer dahil dun sa business niya. Ayun, sumusunod na. So, ang una namin ginawa, pinainan muna namin para sa isda. Binate muna namin na if you will follow our system, ito po yung resulta. Kasi whether we like it or not, to see is to believe po ang mga Pilipino. So nung nakita nilang maganda yung sistema, lahat na po nang sasabihin namin susunod na sila. And we also have policies. Mataas po ang standard namin. Pag sinabi namin na hindi maganda yung quality ng vegetables na binigay niya at nagreklamo po ang customer, 100% papalitan po ng magsasaka yan. Para ma-ensure po natin na maganda yung quality. Yes. Pangalawa po, pagka nagkaroon, para meron siyang responsibility, sense of responsibility, pag yung customer nagreklamo, ibibigay po namin yung cellphone number ng customer at siya po ang mag-explain at ipapacify yung nagagalit na customer. And now that's business. Kasi nagiging responsible na siya sa bawat produce na binibigay niya. Ay ano po yung magandang epekto nito ngayon? Dahil nakakapag-produce na po, ay nararamdaman nila yung ganun. Sinasabi na ng magsasaka, ayoko na magkaroon ng quality issue. Kailangan ayusin ko na to. Every day na ginagawa niya yun, nag-i-study na rin siya. Saan ba nanggaling? Bakit ba nagkakaroon ng molds ng strawberries? Mag-i-experiment siya. Gagawa na niya ng paraan para hindi maulit kasi nakakahiya. Yun po. Ang galing. Sir Earl, baka may questions from your end? Okay, Miss Pia, may nakita ko ditong question for Miss Eloisa. Ilan farmers na po ang kasali sa Session Groceries? May mga members na po ba sa iba't ibang regions? Yan. Okay, Sir Earl. Thank you. Thank you po sa nagtanong. Ang members po dati ng Session Groceries is nasa 2,800. However, dahil nagtatanggal po kami ng hindi maaayos na magsasaka, para rin po makita nila na we mean business, ngayon po we are down to 28. Ang laki po nung di-reduce, no? Pero ito po, we are more on the quality than the quantity kasi nag-start po tayo. Since yung 28 po ang gustong mag-comply, nasa 28 po tayo. Kung saang lugar po tayo meron na Ilocos, Pangasinan, Benguet, Mindoro. Sa mga iba pong mga part, ano pa rin po, gagawa natin ng paraan. Sa Mindanao, Miss Eloisa kaya? Lalo na dito sa region ng Caraga. Meron na ba kayong membro or kasama? Sa totoo po, gusto po, part po ng plano namin yan ngayong taon. Pero nag-COVID po kasi kailangan din namin nag-visit yung mga farmers. After po siguro nito, magdidiretso kami dun sa mga plano natin para mag-include ng iba't ibang farmers. But don't worry po sa mga iba, ginagawan po namin ng paraan para lahat po ng buong Pilipinas po ay ma-reach namin sa Session Groceries. May kwento lang ako sa iyo, Miss Eloisa, kasi sa region namin yung rice farmers, during yung harvest time, doon nga ang supply marami, saka mababa yung bili ng yung presyo ng palay masyadong mababa. Kaya minsan nahihirapan na yung mga magsasaka, rice farmers,
Para wala na silang say, kahit ano, kasi ang gusto lang, mabinta na lang. Yun ang problema pag harvest time talaga dito sa, lalo nang sa region namin dito sa Caraga region. Totoo po yan, Sir Earl. Nakakalungkot pong isipin, pero alam ko po may solusyon. It's just a proper timing. Di bali po, marami po kaming mga kagaya na may mga platform din na gustong tumulong na dito sa mga magsasaka. Dumadami po kami. Yan. Miss Eloisa, may mga comments dito na pampaano sa iyo. Pampaboost. Thank you for sharing such empowering stories. Sabi dito. How to be you po, Ma'am Eloisa. Sana marami pa pong matutulungan. I hope your advocacy will reach all our farmers. Perfect. Very inspiring ka daw. Nakakaiyak naman. I'm just wondering why they weren't guided before. But padayon Rimico, so basta Bisaya siguro ito kasi padayon. May isang question dito, Miss Pia, para kay Miss Eloisa. Sige, sir, Do you think massive education of our younger generation on the importance of farming will help farming region in its glory? Po, maraming salamat sa nagtanong. Yes, kailangan po talaga natin ng mapaintindi sa generation ngayon ang importansya ng farmer. Ang alam lang nila, importante ang food. Pero hindi nila naiintindihan saan nanggagaling ang food. Kahit nga po lipstick galing pa rin yan sa magsasaka. Yung natural resources na ginamit natin dyan, galing po yan sa magsasaka. So, kailangan po natin ng massive na education para sa mga batang. Kung meron pong nakikinig from Department of Education, baka po pwede ninyong makonsider ito bukod po dun sa pagtuturo dun sa mother tongue, baka pwede rin po about farming. May isa pa. How to enroll for training of farmers like those in other provinces po? Siguro yung mga beneficiaries mo, paano mo na gusto rin sila sasama doon? Ay, opo. Or mentoring po siguro, Miss Eloisa, no, Sir Earl? Tama. Sige po. Pwede po kayong mag-email sa akin para tingnan po natin, or minsan nagpapublish po kami sa FB page. Follow niyo lang po kami sa Session Groceries page. Nagpapublish po kami doon kung kailan kayo pwedeng mag-register. Iniipon po kasi namin yan per region para madali po namin puntahan kasi mahirap po pag isa lang. Pinupuntahan po namin. Pagka natapos po itong pandemic natin, ay hopefully very soon, pupuntahan po namin yan. Kasi hindi rin po kami pwedeng nag-enroll tapos sasabihin niya magsasaka siya, trader pala. Mas kailangan po namin makita muna nagpa-farm ba siya. Baka naman masayang din yung effort pagka hindi pala nagpa-farm. Ma'am, Sir Earl, may question din akong nakita dito. Na Ma'am Eloisa, ang tanong niya, ano daw ang advice na maibibigay niyo sa mga magsasaka na hindi pa nahahanap yung kanilang market niche, yung kanilang pwesto? Yep, alam mo kailangan talaga ngayon maghanap ka ng pwede mong partneran. Para kunyari yung magsasaka na meron kami, nakikipartner sila sa amin. Kasi magsasaka po kayo, hindi po lahat malalaman ninyo at one click. Kung magsasaka po kayo, pagbutihin ninyo po ang pagsasaka, alamin ang business, hindi po kailangan napakarami mong alam. Kailangan mo lang ng basic accounting, kailangan mo magkaroon ng social media, paano ba gagawin yon. Pero kailangan mo magkaroon ng partner. Hindi po nakakahiyang magtanong. For example, ako po, pwede niyo po akong i-email, sabihin niyo, or kung hindi mo ako may email, may binigay po akong phone number kanina, sabihin niyo na gusto ninyong matulungan kayo dito sa sector na to. Lalo na po ngayon, marami po mga businessmen na kagaya namin na hindi naman masyadong busy dahil hindi naman masyadong nagtatravel. Hindi po nakakahiyang magtanong. Kahit po Tagalog, ninyo, okay na okay po yan. Marami pong mga kagaya namin na gusto tumulong ang mag-share ng knowledge na meron kami. Miss Pia, Sir, may isa dito na talagang gusto ko itong itanong. Ewan ko lang kung sasagutin ito ni Miss Eloisa. Sabi dito, good morning. Who initiated you into this, ma'am? Did you ask help from government when you were first starting? If yes, were they able to assist you? Opo. To be fair po sa government, di po kami lumapit sa kanila kasi gusto po namin na
gusto po namin tong advocacy na to. Nagiging creative po kami on our own. Ako po, sorry po, hindi po ako masyadong, I'm very neutral with the government. May nagagawa po ang gobyerno para sa ating lahat. Pero ako po, personally, may magagawa din po ako para sa bayan natin. Kaya hindi po ako, ang una po namin ginawa, nakita namin na kailangan ng tulong ng farming industry and we have that knowledge, we have that capacity to help. So sinimulan po namin yung mobile app namin, or yung una po namin, pinablish namin sa Facebook na may nagtatapon ng carrots, we call for help, and then marami pong tumulong ng mga nasa NCR. Original plan is for Baguio City lang, pero nakita po siya sa NCR. And doon na po nag-start. I think you just need to be very creative dun sa mga gusto mong gawin. And hindi po kami humihingi ng tulong sa government. Last na lang, Ms. Pia, para ito maganda. I understand this is an advocacy, but are you also earning from this? Yeah. Yes po. Okay po, para maging clear po tayo doon. This is advocacy, pero kailangan din po namin kumain. At kailangan din po namin mabuhay. For the record po, hindi pa po sumusweldo ang bawat miyembro ng Session Groceries. Ako po, 2 years na po namin ginagawa to. Hindi pa po kami sumusweldo and hindi pa po ako nagrereklamo doon. Kasi mas gusto po namin na mabuhay yung business. Kasi kailangan din po mabuhay ng business. Marami pong babayarin ang mga kagaya naming business. So, ini-ensure lang po namin na mabubuhay kami in the next 5 years para maging sustainable kami. Yung next 5 years, saka na lang natin pag-usapan after that. Pero kung kumikita po kami as owner, naku, hindi pa nga po ako mayaman. Naglalakad pa po ako from my office papunta doon sa center namin. Wala pa po kami sasakyan. Kung yun po yung mga tanong. Ang sigurado po, kumakain po kami 3 times a day. Kung papasok po kayo sa ganitong business, kikita ba? Of course, kikita po. Pero sa amin po sa Session Groceries kasi unahin muna namin itong magsasaka. Kailangan kumita muna siya, makakita yung mga tao na meron tayong ginagawang maganda para sa support po sila. In the long run, makukuha din naman natin yun. So, parang napaka-defensive nung sinagot ko doon. Hindi naman po. Ma'am, siguro, no, Sir Earl, medyo pressed for time lang tayo. Siguro at this point, we will request Ms. Eloisa to share with us siguro some takeaway messages or inspiring words para po sa ating enterprises na nag-attend ngayong session, especially if they want to ensure na productive, engaged, at happy yung kanilang mga workers. Yeah, okay po. Sa National Productivity Conference Webinar Series, maraming salamat sa inyo, Sir Earl, Ma'am Pia, sa lahat ng bumubuo nito. Napaka-comfortable po ng ginagawa ninyo sa aming mga nagtotalk. At saka, yung sa aking last message, sa 537 participants at sa mga nasa FB page. Ang masasabi ko lang, ang buhay po kasi hindi lang siya, it's not all about money. Ang buhay po ay kailangan masaya ka din dun sa ginagawa mo. Nagtatrabaho po ako for the past 15 years sa Texas Instruments. And masasabi ko yung pera na binibigay sa akin ng kumpanya enough para mabuhay po ako. Kaya lang, darating po yung point ng buhay mo na gusto mo makatulong din sa iba. And alam ko po ang nararamdaman ng empleyado. Kaya nga po, dito po sa ginagawa natin, dahil nararamdaman ko yung ng mga empleyado, alam ko po na dapat lahat ng benefits na bibigay, pero yung welfare din ng pagiging empleyado, dapat alam mo din. Kasi parang, yes, may pera, pero masaya ba sila? Iba na po ang generation ngayon. 'Di ba? Ang generation ngayon, hindi na sila bumibili ng bahay. Mas gusto nila mag-travel na. Siguro yung take-away ko po dito sa lahat ng mga nanonood, kailangan po maging masaya ka lang. Kasi minsan ka lang mabubuhay. Minsan ka lang, lagi kang nabubuhay, mamamatay ka din. Pero ano bang legacy ang may iwan mo sa mundong ito?
Okay. Kailangan yung legacy mo na parang hindi naman kailangan legacy na parang buong Pilipinas kilala ka. Within your community, ano ba yung legacy may iwan mo doon? Ano ba yung pwede mong maibigay sa kanila? Baka meron kang kapitbahay ngayon or kaibigan or nakikita sa Facebook na magpapakamatay na. Pero dahil nagiging inspirasyon ang buhay mo sa kanila, hindi na niya itutuloy yon. So, kailangan muna within yourself, maging happy ka muna kasi kahit na anong trabaho ang mahanap mo, kung hindi ka masaya, aalis at aalis ka. So, kailangan magkaroon ka, makapagbigay ka ng value sa sarili mo, value sa ibang mga tao. So, parang ngayon, sana nakapagbigay po ako ng value at inspiration sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng questions na nakikita ko in sa chat. Maraming salamat sa support po na ibibigay niya. Salamat din po. Sige, Sir Earl. Thank you, Miss Eloisa. Sir Earl, isang puso naman dyan. Wala, paiyak na ako ganyan, paiyak na. Alam mo, Miss Wala. Eloisa, dahil sa'yo naniniwala kami na may pag-asa ang Pilipinas. Dahil sa mga katulad mo. Okay, so now at this point, may we request, our officers from the NWPC and our regional tripartite Wages and Productivity Board to please open your camera so we can have a brief photo opportunity with Miss Eloisa. Okay. Ito po ay ngiti na parang may naglibre ng pansit sa opisina. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay. Thank you. Thank you po sa inyong lahat. You may now turn off your cameras. And now, turn off po muna the cameras. Now, let me give the virtual floor to Executive Director Maria Criselda RC for a very important message and to introduce to you our latest initiative. Ma'am Chris? Hi, Pia. Good morning to everyone. Thank you to our partners from the government, the business, and the labor sectors sa pag-join po ninyo sa amin in our 9-part National Productivity Webinar Series. Alam po ninyo, this activity is used to be a face-to-face conference with an average of about 300 participants. But you know, we never thought that we could also be very successful with the new online setup that we have because we were able to reach to as many audience as possible. Medyo naiiyak pa ako doon sa session ni Eloisa. Anyway, as of today, ang webinar series po natin has actually reached a total of 5,000 Zoom participants and 71,000 live views. At sa amin naman pong Facebook page, for the duration of the webinar series, kami po ay naka-receive ng 300,000 views and about 25,000 reactions and comments. So napakarami po talaga. Well, I would say that these figures really manifest that the NWPC, together po with our regional boards, have created a new normal in terms of the execution and monitoring of our advocacy programs on productivity. Now, for those of you who have joined us in most, if not all of the webinar sessions, you would recall po that the webinar series began with a discussion of the government's development framework. So in-invite po natin ang NEDA at ang DTI to give us a backgrounder on this. And then we also invited experts from the international community, particularly the ILO at yung mga kaibigan po natin sa National University of Singapore, who discussed with us the employment outlook and the future of work post-COVID. And then finally, we concluded po our sessions on business reconfiguration. And this afternoon, really, ako personally, I was mesmerized by the session with Eloisa, and it's really heartwarming. Now, we know that pandemic, in a sense, have brought and created unprecedented challenges and opportunities at the same time.
especially in the areas of information, communication, and technology. At ito po na-experience po namin ito talaga sa NWPC. It has in fact accelerated innovation and has amplified it to historic levels. You have witnessed po yung presentation ng ating mga resource speakers in the past, and they have really selflessly shared their experiences on how they were able to navigate the challenges of this pandemic. And to me, this only proves that together, business enterprises and workers are capable of finding interesting ways to reinvent themselves after bouncing back even stronger when faced with seemingly unsurmountable challenges. Dahil po dito, I firmly believe that the new reality that we have now is sure to spark more innovations. And as a result, the need for Industry 4.0 enabling technologies that has never been greater. Ngayon po, we are ending our webinar series today, but our virtual connection will definitely not end here because we aim po to further democratize our training programs and technical services on productivity improvements para po we could assist as many enterprises as we can in the way that we have never imagined before. So in view of this, let me take this opportunity to initiate the soft launching po of our new training module on business continuity planning and management. Ito pong module na ito ay designed to help our enterprises to continue their operation in times of unplanned health crisis that we have right now, and even natural and human-induced calamities. Now, I am encouraging our enterprise participants today to avail of this free intervention that we will offer because this is very useful and important in terms of enabling your enterprises to react swiftly, methodically, and successfully to prevent financial loss, to sustain your operation, and to preserve the employment of your workers. So I'm inviting our MSMEs to join us in this training program. And in fact, we have already finished our pilot implementation of this. We are doing this program in coordination or in partnership with the International Labor Organization. Now, let me end by reminding everyone on the importance of having a productivity mindset or productive mindset, since this is a last October po ay ating Productivity Month celebration. Lalo na po ngayon in this challenging times that I think in the face of adversity, meron po tayong choice. We can be bitter or we can be better. Well, I hope that everyone would actually choose to be better and to move towards the better normal. Again, I'd like to thank everybody for attending our virtual conference. Hang in there and watch our video teaser. So at this point, can I now request our secretariat to please roll the VTR. Thank you po sa inyong lahat at magandang umaga. In this era of technological and medical advancement, the COVID-19 pandemic unexpectedly unleashed a catastrophic impact in the world. Its huge casualties are magnified in the millions of lives and billions of livelihood and jobs lost. While the journey in discovering the cure continues, governments agree to work on creating a semblance of normality. This is by coming up with strategic actions that would revive economy, recharge enterprises,
and recreate jobs. Towards this direction, the Philippine government embarks on implementing various reforms, one of which is helping enterprises develop their business continuity planning and management that would enable them bounce back from any form of crisis that can cause disruptions and strengthen their resiliency. It is in this light that the National Wages and Productivity Commission, in collaboration with the International Labor Organization, developed a localized human resource productivity-led enabled business continuity plan to help enterprises build back better to the better normal. This business continuity plan highlights the important role of the most prized asset, our human resource. This online specialized business continuity training program focuses on achieving two major goals of assisting MSMEs to recover and resume their business operations while ensuring the safety and welfare of the workers. While most BCPs focus on resuming business operations, this program places equal importance on human resource strategies that could drive productivity of the workforce, sustain business operations, and ensure safety of the workers during the pandemic. For enterprises to develop their business continuity plan, our pool of trainers will walk them through each of the 7 steps, from assessing potential risks up to testing the effectiveness of the plan. Follow-through assistance will also be provided to enterprises to ensure the completeness of the plan. Interested micro, small, and medium enterprises can avail of this training program either by applying online or getting in touch with a regional board in their area. The Business Continuity Training Module will form part of the NWPC's Productivity Toolbox offerings, enabling MSMEs to take part and thrive in the new and better normal. To all enterprises out there, let's move forward to the better normal. Thank you, Edie Chris. What better way to end this webinar session than to highlight where this pandemic has really brought us? Actually, headaches and empty pockets, yes, but more importantly, it gave us a renewed sense of a greater sense of purpose and renewed interest in terms of innovation, reinvention, ingenuity. So we invite you to avail of our programs and services to help you transition and test new waters. So for more information, please visit our official website, www.nwpc.dole.gov.ph, like our Facebook account, subscribe to our YouTube channel, and follow us on Twitter. So on behalf of the National Wages and Productivity Commission and the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, we would like to thank you for joining us today. So before you leave, please make sure that you fill up or accomplish the evaluation form to help us improve our future activities and for you to get your certificate. So on behalf of my co-moderator, Earl de la Victoria, I am Pia De Jesus. Thank you, have a great day, and let us support our local farmers.